Minions, DCB TV. Ito sa YouTube channel, kasi video na upload ko. Mga yan, ito kami sa may mami, no? Meron usapan kami ni Bayray. Pag mahal pala yung ang mami, ako ang magbabayad. What? Pag mahal yung Paris, siya ang magbabayad. Ano daw? Kaya Minions, libre niya ako dito. Kaya Minions, samahan niyo kami. Kakain sa may mami. Ito kaya kain. Kaya Minions, tapos kami mag-install kanina. Nung sa may nabutas. Para Minions, kain namin mami. Walang kanin yun, kaya ano lang mami, tangi. Kasi mahal yung 45. Hindi, may kanin yun, tinatry natin. Di ba? May mahal ang mahal ang Paris. O, di ba? Okay, Minions, lipat kami kasi walang Paris dito, naubusan. Minions, dito kami sa may gago ng mami. Yan natin mga sinong mas mahal dito. Mami ba o Paris? Mami? Mami, Ah. 40 po, with rice. With rice, yung Paris. 45 po. Bay, libre ka ngayon, bay. Ayan, Yung mami na may pansit, isa Paris na ano. Hindi lang po sila mo ng pares. oh, lede mo na, bay. Lede mo na, bay. Oo. Lede mo na, bay. Yung budget po kasi, may toppings lang po yung laman. Tulad sa pares na po. Pakiramdam ka naman. Okay ba ya? Okay na ba ya? Yes, okay naman yes, no? Mas mahal yung nung Paris, kaya may libre din yung Bayray. Salamat. Okay, mas mahal yung yung Paris. Kaya thank you Bayray sa libre, happy birthday, ha? Libre sa akin, no? Mas mahal yung Paris, kaya libre natin. Salamat Bayray sa paglibre mo. Okay? May Minions?